Ka-Vipers, good morning. Welcome to our channel. Alam nyo ba guys, kung saan tayo ngayon nakaupo? Hulaan nyo. Ayan o. Guys, so, ito guys yung kanyang paka ng angkas. Ito naman guys yung gulong niya sa likod. Ayan. Grabe na. Kakaiba talaga siya. Yung kanyang yung preno nyo talagang may sulat pang BMW. Malupit. Yung kanyang spoke walang isang dangkal oh. Walang isang dangkal. Malupit ka Brad. Ito yung makina niya oh. Yan, makina niya. Kita nyo, yan. Ano to guys? Oh? Ah, lalagyan ng mga papers niya. Ano? Tigas. Leather na leather. Leather. Ito ano? Tambot na niya guys. Ito dami. Wala tong plum talaga dito sa ilalim ba? Oh guys, abag pa siya oh. Leather din oh. Ganda. BMW Motorrad. Diba? Ganda siya. Pit. $90. 90. Yan. Ito yung kanyang model. Check natin guys. Ito. Tandaan natin na. Okay. See? Manawin. Kailangan kasi malabas mo na yung 12.4 12.4 bago ka magpa-start. Tapos kailangan naka-neutral. Naka-neutral. Start. Start. Go. Ayan, tunog niya. Sound check. Wow. Isa pang sound check. Sound check. Ayos. Nice one. Okay. Well. That's it. Yan. Ayan na. Running na yan.
Ay, dapat yan. May mag-focus pala sa ginagawa. Oo. Ano? May mag-focus. Ano bang tatanggalin? Upuan. Upuan. Upuan mo na siyempre. Saan po lang may sira po? Yan. Babaklasin natin yung Hala? upuan ng BMW. Auto House BMW. Wala na rin na siya mahal. Ano nangyari sa'yo kanina? Ano nangyari sa'yo? Bakit grabe na lang iyak mo? Kuha din siya kanina. Ano nangyari sa'yo? Masakit! Ay, masakit pala yun. Ikaw kasi, ang tigas ng barot mo. Sabi ko nang huwag ka doon. Dito rin sa labas ng loob. Doy. Ito. Meron tayo. Wala nga. Meron ba dito? Alam na. Wala na. Okay. Nandito pa dito. May tumatawag. Yung baga dito ay pinatuloy. Ayun lang. Isa lang ang lock. Ay, isa lang. Yan. Isa lang ang lock. Dito yung lock na ito. At saka ito. Ito. Walang bato rin. Ay, ito. Ito yung bato rin. Pensyon. BMW. Kung kanino man ito, huwag nyo nang itanong. Sabay. Bibili lang. Kabibili lang. Kabibili lang. Napamanaan na naman ng sira. Ha? Napamanaan na naman ng sira. Iba talaga yung tagapagmana ng mga sirang sasakyan eh. Oh, ganun mo. Yan. Yung tools na yan, yung tagapagmana ng mga sirang sasakyan. Pag naayos na ito guys, hindi na ito sa atin.
babalik na sa nagpamana. Ayan siya. Oh. Bob. Ang gulo rin ito eh. Wow, naka BMW ka gaya.